Nakapag-register na ako ng TNT SIM Card. What's up guys? Welcome to Smart Tutorial Sub. And for today's tutorial, ituturong ko kayo kung paano mag-register ng TNT or Smart SIM Card this 2026. I-address natin yung ilang problem pag-register. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Chrome browser or any browser will do. Then i-search po ang TNT SIM Registration. Then itap po ang simreg.smart.com.ph, Smart SIM Registration. Medyo matagal nga lang pong mag-load. And dito po guys, ilagay ang iyong bagong mobile number. And then i-check po yung TNC nila. Then tap Send OTP. Then dito po sa baba, ilagay yung OTP na dumating sa iyong bagong mobile number. Pag po matagal mag-send yung OTP ay maaaring i-airplane mode mo and pindutin muli yung resend OTP pagkatapos ng ilang minutes. So patient is the key lang po. And kapag nalagay mo na po ay pindutin yung verify OTP. Mag-wait na ilang seconds, then itap yung OK. Then i-select po kung anong type na registration ang gagawin mo, para sa minor ba yan or para sa newly bought SIM. And select po nationality which is Philippines. And para sa ID card po ay nari po ang mga pamimilian. May Philippine Identification, may Driver's License, may UMID, may TIN ID, may Voter's ID, at saka yung National Bureau's ID, at iba pa. And para sa tutorial na ito ay Philippine Identification ang gagamitin natin. And now, itap natin yung take photo. Mag-wait na ilang seconds, and pag may lumabas na ganito ay pindutin po yung allow while visiting the site or allow this time. And now, i-scan na po natin yung front of ID. I-click yung circle para makuha na nito, and then tap submit. And ayan, check na po para sa front. And now, sa back naman ng ID. Then kapag okay na, pindutin po yung circle icon. And then tap submit. Ang next ay mag-i-scan naman ng face. Basahin po yung tips nila and then tap scan face. And then i-align po yung iyong mukha sa bilog and then sundin po yung mga nakaprompt dito sa taas. Tulad po ng move closer, blink, and mag-wait po na ilang seconds. Then itap yung OK. And dahil po sa ID ay automatic nang nakalagay ang ID card number, first name, middle name, last name, birthday, at ang kasarian. And kung okay na po ay tap yung next. Next step ay ilalagay yung official home address, ilalagay yung house lot number, street, village, subdivision, unit, floor, building, saka yung province, municipality, barangay, zip code, and as well as the alternate contact number and the email address which is optional lang naman. And i-check po lahat ng info sa nilagay mo, then itap po yung next. Now ay double check po kung may mga maling spelling infos para ma-edit mo pa. And kung sure ka na po ay tap po yung box do sa may I hereby and then itap po yung submit. And yan, at ganito lang po mag-register ng TNT or Smart SIM Card. Thank you for watching, at kung natulong ko makapag-register ka ng TNT or Smart SIM Card ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin na next tutorial. Thank you!